Alright, for today's video, papasok na po tayo ngayon sa Nami Island. And kakagaling lang natin dun sa barkong ating sinakyan, sa ferry. And ito yung bunga dito sa loob ng Nami Island. So, literal lang talaga siya na island. And dito siya kadalasang sinushoot yung mga Korean novelas. So, dito sa area na to, dati yung Winter Sonata. So, dito, yung Winter Sonata, dito sila nag-shoot dati. Ito, maganda to dito tingnan pag yung parang autumn na. Kasi yung mga leaves niya is nagkukulay red, yellow. So, maganda siya tingnan. Yung mga puno, yung mga leaves, medyo nalalagas na yung mga dahon because it's already winter. So there you can see there are some animals. Yun. And so eto guys, pababa. So dito sa river. So ito yung river. And parang meron ata silang kinoconstruct. And dito nag-shoot yung famous Korean drama na Winter Sonata. So ito yung mga trees. And kinuhanan natin ng mga konting clips sa area para at least makita nyo kung ano talaga siya. So doon kami galing sa baba, doon sa river. And dito guys, merong statua dyan. Nakalimutan ko lang yung anong name dyan. At may mga stones dito na pinapay lang. Parang balance something. So meron dito mga taong dyan. In fairness, yung weather dyan maganda. So maraming tourist. Okay, here's the famous where Winter Sonata. That one. Ito yung bell guys. So dito sa area na to guys, maraming mga traditional na mga bahay. And meron silang cafe dyan, restaurant, kung gustong uminom ng tea, coffee, choco na mainit para papainit sa iyong katawan kasi winter, meron dyan. So in our case, hindi na kami pumunta dyan kasi sobrang late na namin siguro. Tinawag na kami ng aming tour guide kaya lakad na lang kami dyan. Hindi na kami nag-entertain. So guys, pabalik na kami ng ferry. So that's it for the Nami tour. So, pabalik na kami kasi si tour guide nasabi na it's almost 3. So, we'll go to sasakay pa kami ng rail bike. So, yun lang muna for Nami and I'll be back later for rail bike. And dito na kami sa maliit nilang port para sumakay pabalik doon sa main isla ng Korea. Dito na po tayo sa rail park. And this is our last tour. So we're on our way to riding rail bike. And dito sa area na to guys is lakad-lakad lang kami kasi si tour guide is nauna kasi meron siya mga binook na yung for couples lang. So may additional bayad yun. At eto na nga, papunta na tayo sa mga rail bikes. And excited tayo kasi pedal style to. Tingnan natin kung di ba to di ba to nakakahingal. Okay, we're riding now. Rail bike. Let's go! Let's go! May mga kasama kaming taga Cebu, mga Bisaya. Woo!
Grabe katugnaw. Woo, grabe katugnaw. Woo. Oh, binay break ka ha? Why may break diha? Wala. Sikad. Kuya Fresh. The tunnel. Nice. Ay, ator ni sa second stair. Ay, muna yung tigo. O, tikuha. Asa ka ng disco, oh. Whoop, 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 whoop. And dito sa tunnel na to guys, ito yung last tunnel nila. So meron silang mga pa-music dyan. So kung magbabarkada kayo dyan, magsasayawan talaga kayo dyan sa rail bike. So while driving sa rail bike, ay mapapasayaw talaga kayo dyan. So yun guys, tapos na yung rail bike journey. So punta na kami dun para sakay na naman kami ng train. Punta na kami dun para so after painit muna tayo. So after natin magpainit guys, dito na tayo sa snack shop and sa photo booth. So kanina pinicturean kami ng while riding the rail bike. So we'll now see our pictures. So sa mga nalalamigan, can buy hot choco here. Hot choco. Painit na, painit. So yun guys, papasok na kami sa train pabalik doon sa bus namin kasi doon na naghihintay yung tour guide namin tsaka yung bus. So that's it po para sa trip namin sa Nami Island at sa Rail Park. So yun guys, so thank you for watching and sige bye.